in your sandwich? Or just butter? Jij weet eens niet dat het goedje is. Dat wist ik niet. You want this? You didn't answer my question. This one? Or butter? That one. Wil jij leverkaas of kipfilet? Kipfilet. En leverkaas voor thuis? Ja. Ja? Wil je ook komkommer? Nee. Yeah. Yeah. What? Anna, the water is still running. Het is lekker. Lekker warm? Oh, sige na, stop na. That's enough. Kapot. Is het kapot? Ja, daarom doe ik Who can that? How can we pass through now? Siya nang gusto ako. O, diba? Maaga pa lang. Yaw-yaw na ang nanay. Kasi ito siya eh. Pag may space pang nakikita, lagay ng lagay. Hindi na tayo halos daan sa pantry namin. Tapos, hindi ako pwedeng lift na nabibigat. Muni, taka recover o tarong kay gabos sa balay daghan patag alsahonon. Niron. Ay buhay. Char lang. Bitaw oy. Kapoy bitaw sakit pa gani akong bukton. Samot tamo trabaho kay aron kapahuway ta diri sa balay daghan kay tag. Huna-hunaon di ay. Ay, ginoo ko. Wala guys, ito ang realidad ng buhay. Kumusta po pala kayo dyan? Kumusta mga araw nyo? Maulan ba dyan sa Pilipinas ngayon? And also, start na pala po yung ating vlogmas. Hindi ko po kayang gawin siya everyday, pero yung ating uploads ay vlogmas. Yan, I hope mag-enjoy tayong lahat sa Pasko. Dito, always para sa akin, hindi kompleto ang Pasko. Although, of course, kasama ko naman si Ruth at si Ana. Importante yan, pero iba't kasi talaga ang saya ng Pasko sa Pilipinas kahit magastos. Kaya, di ba, lahat binibigyan natin, halos lahat binibigyan natin ng mga gifts. And masaya din lahat no sa Pasko sa atin, iba talaga. Pero sa pamilya kasi namin, first Pasko na wala yung tatay namin, so medyo sa amin lahat hindi siya madali. So yung family ko, hindi po sila mag-spend ng Christmas sa bahay. Po sila, parang staycation sila sa city. Yung mata ko talaga ay maga pa sa kadramahan ko to kahapon kasi nga naiyak ako. Dahil sa sakit ng braso ko. Under naman. Kirot ko siya. Yung feeling pag ina-arthritis ka, ganun. Aga tayong namulat sa mundong sinungaling. Char. Ano ba tong vlog na to? Anyway, it's Wednesday. So, Anna has swimming lesson later. Diba? Anna, can you just patiently wait, please? Sabi? Matagal pa ba yan, ma? Ganyan talaga itong batang ko. Kasi mga tao dito, palagi natatanong anong oras. So, naturally, yung bata, ganun din. Kasi sa school, ganun din naman sila. Palaging may oras ang lahat. That told me. What do you want now? What? Yeah, I asked you if you want the other one, the leverkaas voor thuis. You said yes. Ja, dat zeg jij. Eet er dan. You're speaking Netherlands. Huh? You're speaking Netherlands. Ah, okay, sorry. Okay, mag-English ka. I'm gonna make your sandwich for school. Vader, die de vader. Je moet zo
many do you want? Only one? Yeah. Anna, are you eating or not? What? Are you eating or not? Yeah. Magkaon dahil karo. Daghan pa kayo sa chiborit sinasad. Yuletide carol, la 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 la. See the blazing Yule before us, la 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 la. Ako din po ay magre-ready din muna no kay hatid. Ako man ang maghatid kay Ana sa school. Ito lang yung baon ni Ana guys, isang prutas kasi mabagal to kumain. So sabi ng teacher, bigyan na lang daw ng isang prutas. Kasi ang bagal talaga kumain. Tapos yung, alam nyo ba, yung oras ng pagkain nila, 15 minutos lang. Hindi enough sa mga bata. And nagmamadali yung mga bata na maglaro. So, ano, yung botaram niya, minsan na niya nauubos. Pero, I make sure na pagkatapos ng school, may makukuha siya sa lunchbox niya ba, makakain. So, yun. Ako naman magkakape tsaka magtutoast. And mag-ready na po muna kami. Hatid ko po si Ate Marie sa school. I hope okay po ang inyong mga araw and enjoy the rest of this video. It's very near. Ayan yung side parking dyan. Oh. Itong side na to, pwede nang madaanan ulit. Thankfully, and nakapag-park na din yung mga sasakyan. Medyo matatagalan din yung side namin. Nito din. Yeah. Sa kabilang side po ito. Anyway, punta na po kami ni Aling Maliit sa school. Are you happy that Mama's taking you to school? Yeah. And I'm picking you up too. What? I'm picking you up later too. So, Yeah. maaga kami pero buti na yun. Kasi nga naglalakad kami. Normally, nagbabay kasi sila. Ha? Yeah, may series lights sila dito. Oh yeah, that's right. Yeah, ang ganda ng lights nila. Yeah, say goodbye to the titas na. Tita, see you later. See you later. Ang ganda ng lights. A few moments later. Hello again, titas. I'm back home from Anna's school. She was quite happy that I walked with her to school, or that I brought her to school. Oh my god, it's really cold already. I don't know what's the temperature at the moment, but para akong sinasampal ng hangin na sobrang lamig. Feeling ko yung breeze punta dito, labas sa kabila. Talagang it's really freezing. Yun. I'm just gonna relax for like a few minutes and then I have to get ready because may massage na schedule po ako for today. My god, like even when I'm talking right now, parang nanamb yung aking dito dahil sa lamig. Agoy. Mag-ano po ako mamaya, heat tech. Because later, I'm not gonna be using my back fits. Mag-ano po ako. I'm gonna walk because I really plan to walk today. Mag-winter boots na lang ako mamaya para sure na hindi ako lamigin ba kasi mabilis po akong lamigin. Brrr, it's really cold. Hindi na carry ang lamig yung phone ko. Grabe. This is what I don't miss. Sa winter, yung sinasampal ka ng lamig ba? Tapos yung sipon mo, labas na lang ng kanya lang. Ay, naka. Tapos yung mga tao, tapos ano na, nakakatamad na maligo. Yun. But yeah, mag-relax po muna ako, no? And tawagan ko yung nanay ko. Balikan ko na po kayo mamaya. Hello, titas. Galing na po ako doon sa aking massage appointment. Yung ginawa sa akin was body guasha, which was good. And sobrang bait nung
therapist kasi almost 2 hours kami pero charge na lang ako ng 1 hour. Tapos syempre babalik ako doon next week. Masakit pero parang nag-loosen up yung muscles ba, na stiff muscles. So masarap sa pakiramdam. Ay, may ano pala dito, mga Christmas trees ng totoo. Hindi sana ako magde-decorate pero kausapin ko si Mr. Baka mag-decorate na lang ako ng bili na lang ako ng Christmas tree na totoo. Magaganda po yung mga bahay dito sa Skindale, yung mga malalaking bahay dito ba, yung old houses. Kasi doon sa amin ano lang siya nasa row houses kami, di ba? Okay din naman, enough para sa family namin. But I mean like magaganda ang mga bahay dito sa Skindale. Ako po'y nagutom doon sa session namin, oy. Sobrang bait niya, machika. So, comfortable ka kaagad sa kanya ba? Na-try ko na po yung massage ng yung asawa niya dati. And first time kong i-try yung niya, yung kanyang gua sha. And yung mga reviews din po, magaganda yung review sa kanya sa Google. Kaya bumalik din ako. Hindi ko alam na yung asawa niya din pala yung therapist ko ngayon. Hindi ko alam na siya din pala gumagawa. Siya ang mas naka full time talaga. Yung asawa niya daw parang nag-office tapos nagpa-part-time na therapist. Maganda ang nila, service nila. Anyway, gutom na ako so hanap tayo ng lunch. Baka may dito sa labas makabili tayo. Gutom na ako. Nawawala yung mga dahon sa mga puno dito. Pa-winter na talaga. One eternity later. Ay, tita, so diba? Yung mukha ko ba? Grabe ka po. Ang lamig. Pakita ko po sa inyo ng konti yung ng gua sha. Marami po akong pasa ngayon. Dito. Yan. Kasi nga, gua sha yung ginawa sa akin, diba? So, yan yung mga ganyan. Marami akong ganyan sa likod. Sabi nga ng therapist, daw. Baka magulat daw si Mr. pag nakita niya ang likod ko. Kasi, ang dami ko pong pasa. Talaga. Gawa ng, yung body wash siya. Okay, gutom na. Sabi ng therapist kanina, kailangan kong mag-scarf kahit nasa trabaho para to keep warm dito. Lalo na nagte-therapy ako. Sabi niya, kailangan ko ding uminom ng sobrang daming tubig today. Hintay na ng daming tubig. Ang sabi ng therapist ko kanina, sabi niya, feeling daw niya, mataas yung pain tolerance ko. Sabi ko, oo, medyo mataas yung aking pain tolerance. Sabi niya, kasi normally sa ganito yung ginagawa daw niya kanina. Ibang client niya daw nagreklamo na or tumataas na talaga yung namilipit na daw sa sakit. Pero sabi niya, pero parang ikaw parang wala ka lang. Sabi ko, nafe-feel ko naman po ang sakit pero parang kaya ko pa naman. Sabi niya, may disadvantage din na mataas yung pain tolerance nga kahit masakit na, feel mo okay lang kasi kaya mo ang sakit. Yung ganun, yun yung disadvantage din. Ang dami ko hugasin. Sabi ng kanina therapist, just take it easy today and the next few days, magiging sore daw ako. So, kailangan kong magdahan-dahan muna and bawal na muna ang upward. Yung ganito, kailangan yung short dito ko naka-down lang. So, bawal pa talaga ang lifting. Kaya din, hindi pa po ako makakatrabaho kasi nga bawal. I have to keep it low. Yung aking therapist din po ay siya yung may din siya ba, yung kliyente niya, mga company din po, siya yung nagte-therapy.
Ang dami po kasi ngayon. Pero, as much as I want to do a lot sa bahay, hayaan ko na lang muna. Kaya madami pang ang bawal. Yan kasi. Balik talaga, guys. Balik talaga lahat sa katawan. Diba? Kaya maghinay-hinay tayo. And, sabi niya, kailangan ko na daw, kailangan ko mag-workout talaga. Kasi strong daw yung dito ko. Pero yung aking lower back, hindi gaano. So, kailangan kong mag-training, sabi niya. Kailangan mong mag-workout regularly. Makinig tayo. So, kailangan ko siyang i-arrange with Ruth na makapag-workout ako regularly. So, kailangan siya, bantay siya kay Ana. Or, kaming dalawa. Sabay. Hindi po muna ako pwede mag-pain reliever. Mamaya pa ako, mamayang gabi. Hinihintay ko yung bill nila. Yung sa, tawag dito, sa session ko kanina. Kasi hindi po yung libre, no? Kaya private man siya. Iba po yung aking talagang therapist na covered ng insurance ko. At iba din ito kasi hindi to covered ng aking insurance. Personal choice ko po siya kasi kailangan ko talaga ng tulong today. And since I still need to rest, i-reschedule ko po yung aking therapy bukas. So, bali next week, Monday or Tuesday, yung aking therapy na lang. Kasi I need, sabi niya, kailangan mo ng mga at least 3 days to recover. Kasi mamamasa daw ako din, sabi niya. Let your body recover. So, yun. So, makinig tayo ulit. Monday or Tuesday, yung aking i-reschedule. And then, yung sa kanya, kasi mag-guasya na din naman ako ulit. So, Wednesday ulit. Yun. But yeah, balikan ko na po kayo mamaya. Makakain po muna ako and mag-relax ng konti kasi si Ana, alas 2 i-pick up ko na. And then after that, mag-ano po kami. May swimming lesson po siya today. Ready ko lang din yung kanyang mga gamit. A few moments later. Yan, ayaw pang umuwi ni Ana. So, tambay muna kami ng konti dito sa, ano ba rin, nasa swimming lesson pa din niya. Nasa swimming pool. Dito kami sa cafeteria. And gusto niya i-try yung chocoman. Ha? Yeah, and then you put it in. Yeah. Yeah, and then look for the bottom part. Yeah, Dumar. Yeah. Then we will pay. So, titas, bahay na tayo. Tapos ang swimming lesson ni Ana. After ng swimming lesson niya, nag-grocery kami ng konti doon sa spa. So, si Ana, napakuha ng ito, biscuit to siya. May stick bread siya, tapos may cheese na sa loob. Can you get the other ones, please? Don't step on this one, ha? There's paprika. And then, may ano din kami, may cake. May maliit na cake kami. Burin cake ang tawag dito. Ano to siya? Ang tawag dito? Parang chiffon cake. Pero ano siya? Butter. And this one, yung milk ni Ana. Hala. Can you help me? Hala lang. Di man ni-half bowl of milk. Uy. What? It's still good. May milk kami dito for Ana. For in the morning. Ayan siya. Ayan. Eat it there, ha? Not on the couch. No, Mama. Not on the couch. I'm running. After what? Nay. And then, may bacon strips po tayo para sa fried rice. Mag-fried rice ako ngayon. And yun lang. Tapos si Ana, while nagsiswimming si Ana kanina, nag-study po ako kanina. Nag-aaral ako kanina. Kaya malapit na yung exam ko. But yeah, I think wala na naman po kaming ganap ni Ana, no? Kasi may ganap po si Mr. May ganap mamaya. May pupunta po ditong mga kaibigan niya. Manonood sila ng football. So, para mas may time si Mr. mamaya, doon lang kami ni Ana sa taas. May mga
Lilipitin din ako doon mamaya. So, i-end na po natin yung ating pa-video. Maraming salamat sa panunood. And we will see you again in the next vlog. Thank you for watching. Duy! Mush mush babush. Ana! Mush, mush, babu. Mush mush babush.